Ito na, wag na kayong kukurap. Ito na, sino kaya? Last 250 meters to the finish line. Sammy Estrada dito sa kaliwa. Nagbabanta dito sa may kaliwa. Ito si Sammy Estrada. Sa bandang kanan naman ito si Modesto Matos. Lito Camuto. Last 200 meters to the finish line. Oh, umangat na sa kaliwa ito si Hector Padilla. Nakasunod sa kanya si Boy Gilang. Si Boy Gilang kaya si Rudy. Si Wacho Bumaka sa bandang kanan. Mon Nicolas. Hector Padilla. Senior tayo. Senior category. So, mga top legends yung mga andito ha. Okay. Oy, ahon to ha. So, naubos ka agad dito sa ahon. Okay. So, medyo naiwan na itong si Pedi Pilin. Paahon to ha. Medyo paahon tong ating ruta. Ito, Team ICC. Ubusan dito. Medyo ahon-ahon dito ha. Ahon-ahon na medyo marap road. Mabitak-bitak tong ating kalsada. So, nasa harapan na si Tabukol, Mon Nicolas. Ito, sumahabol tong si Sammy Estrada, Boy Kilang, Juancho Bumagat. Yung mga big guys dito, Arturo Otanes, David Hugo, Antonio Agno ba? Puro mga Marlboro Tour legend pala yung mga dito ha. Estrada, Otanes, Tabukol, sino ba? Bumagat, Agno, Hector Padilla. Ang mga tour legend dito. So nasa harapan si Bumagat, si Mon Nicolas. Uy, naiiwanan tong si Otanis. Mukhang walang ensayo ha. Ito, medyo ahon na naman to. Uy, umaangat na si Apong Buding sa harapan oh. Tignan natin kung madidikitan nila sila Juancho Bumagat. Medyo talagang matindi tong ahon natin. Matinding ahon, makaltag pa. Ayun, umaahon oh. Si Boy Kilang humahabol ha. Tayo sa harapan. Ito yung ating mga grupo 246 riders ito. Si Sir Modesto Matos ang ating number 1 sponsors. Ito nasa likod. Patibayin ng bike dito, patibayin ng motor. Mukhang mawawalak na naman itong aking motor dito. Hector Padilla, Juancho Bumagat. Sino naka-excellent na isang excellent pa ha? Si Danilo Tabukol and si Mon Nicolas. So dudikit pa itong si Otanes, ay si Boy Kilang. So speed nila 22. Patibayin ng bisikleta rito ha. So dumidikit pa itong si David Hugo. So 2, 4, 6, 8 riders. 8 na. Ito ang nasa breakaway natin. So, hindi natin kilala kung sino isang naka-excellent ngayon ha. Basta si Juancho Bumagat yung isang excellent noodles dyan. Tignan natin, wala pa rin nagbe-breakaway dito ha. Okay. Okay. Buo pa rin itong tropa natin ha. Wala pang tumatakas. Si Otanis oh. Pinapatay mo kasi.
Okay. So, tingnan natin kung meron ng breakaway o buo pa rin yung 12 riders kanina. Palabas na tayo ng highway eh. Okay. Sino kaya dito ang unang bubungad? Mukhang kompleto pa rin ha. Wala pa rin nakakatakas sa ating mga grupo. Paglabas sa highway, dun magkakabanatan yan. So mga 12 riders yata ito. Kung walang nasiraan ha. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Mahigit 10. Maangas si Apong mo din Medyo ahon nito eh. Talagang hingal kabayo ka dito ha. Okay, so palabas na tayo ng highway. Ito na naman ang kinakatakutan. Nagkaroon na lang ng flat tire. Siguro makakahabol ba yan? Highway naman to eh. Okay. So, andito na tayo sa Umingan, Rosales Road. So, na-flat si Danilo Tabucol. So, ilan na lang ito? 2, 4, 6, 8, 10 riders. 2, 4, 6, 8, 10. 10 riders na lang ito ating breakaway. So, nabawasan tayo ng isa. Si Danilo Tabucol. Pero, makakahabol pa yun dahil medyo mabagal ang takbo ng ating mga riders. So, sino-sino to? Kilalanin natin. Ito nasa likod, Samuel Etrata, Arturo Tanes, Boy Kilang, Antonio Agno, Juancho Bumagat, Mon Nicolas. Yung isang excellent na hindi ko makilala si Danilo Cabudol, Hector Padilla, Desto Martos. Hey! Dito kami. So, tingnan natin kung sino yung excellent na yun. Hindi ko kilala So, mabagal. Mga 5. Okay, more or less mga 5 kilometers pa tayo to the finish line. Si Jerry Aquino yata yun ha. Pero hindi. Tingnan natin kung sino yung isang naka-excellent noodles yun. Tignan natin kung makakadikit si Danilo Tabucol na andun sa likuran na flat tire na naman. So more or less 4 to 5 kilometers to the finish line. Layo-layo pa to ha. So mahaba-haba pa ang rurutahin ng ating mga riders. Sino kaya ang kakawala dito? May kakawala kaya? So mabilis na ang takbo ha. Dahil medyo highway na itong binabagtas natin. Juancho Bumagat ang favorite dito, Hector Padilla. Uy, nakadikit na. Nakadikit na itong breakaway artist natin na si Danilo Tabucol. Na-flat na naman. Ito yung sakit nung kanya eh. Palaging napaplat. So, binabati pala natin. Belated happy birthday dito kay Danilo Tabucol. Birthday na kahapon. So, mukhang pumapaharap na itong si Danilo Tabucol. Mukhang magbabanta mag-breakaway ito. Dahil breakaway artist yan. Tignan natin. Hindi natin alam kung sino mga magkakakorpo dito eh. So, last 4 kilometers na lang siguro to the finish line. Dahil andito tayo sa Barangay Gonzales, Umingan, Pangasinan. Okay. So, andito lang sa likuran itong si Juancho Bumagat ha. Boy Kilang. Baka senior ito mga to pero malalakas. Arturo Tanes, Antonio Agno. So, isang excellent noodles. Ito alam kung si Jerry Aquino to. Si Modesto Martos, Hector Padilla, Lito Cabudol, Mon Nicolas, Danilo Tabucol. Right at 3. More or less 3 kilometers na lang to. Umanat na si Sammy Trata. Sinundan kagad ni Hector Padilla. Ayan na, Arturo Tales, umangat na rin. Pero umangat na rin itong si Juancho Bumagat. Inatan na rin ni Mon Nicolas. Diin naman itong si Danilo Tabucol. Ito na.
Ito yung mga babandayan natin dito. Itong si Wancho Bumagat, Boy Kilang, at saka itong si Lamon Nicolas, Antonio Agnos. Naiiwan na itong si Lito Cabudol ha. Ito si Apong Buday, yung naka-wide na short. So last mga 3 na lang ito. Mga 3 kilometers na lang tayo to the finish line. Ito na, umangat na sa kaliwa itong si Wancho Bumagat. Ito na inaabangan si Hector Padilla, Arturo Tares. So muli ang ating grupo. Medyo ahon to, sinasamantala ngayon ni Wancho Bumagat. Medyo paahon tong ating ruta. Tingnan natin kung makakatakas na dito si Wancho Bumagat. Ang kanilang speed bumibilis 45-47 kilometers per hour. Wancho Bumagat na sa harapan. Nakatutok lang sa kanya itong si Hector Padilla, si Rudy ng Excellent, Mon Nicolas, Danilo Tabucol, Boy Kilang, Antonio Agno, Modesto Matos, at saka itong si Sammy Estrada. So andito lang sa likuran itong si Arturo Tanes ha. Hindi pa rin talaga makatakas itong si Wancho Bumagat. Mangat na sa kaliwa itong si Sammy Estrada. Tignan natin kung tuloy ang makakatakas si Sammy Estrada. Mukhang korpo-korpo ng labanan dito. Ayun na, sinusugod na rin. Hinahabol ni Mon Nicolas. Ayun, medyo bumibilis na naman to. Medyo pababa ito eh. Sasamantalahin nila ito pababang ruta. Ang kanilang speed bumibilis 40-59. Mukhang walang ensayo itong si Arturo Tanis ha. Uy, nabutan ulit si Sammy Estrada. Nagbabadya itong si Arturo Tanes. Tinutukan kagad sa likuran ni Hector Padilla. 57-58 kilometers per hour. Ayan na, umangat namin si Wancho Bumagat. Diyos ko po kain daw itong mga natin. Ayan na, umahabol na Modesto Matos, Antonio Agno. Nagpapaspasan na itong ating mga riders. Malapit tayo sa finish time, more or less 2 kilometers na tayo sa finish tayo. So may nakagwat na 2, 4, 6, 7 riders dito sa ating harapan. Arturo Tanes, Antonio Agno, Modesto Martos, Mang Rudy, Wancho Cabudol, and Hector Padilla. So naiwan sa likod si Danilo Tabucol ha. Tignan natin kung tuloy ang makakatakas itong si Wancho Bumagat dito. So mahabol at dinidikit pa rin itong likuran no? Hinahatak ni Sammy Estrada, Mon Nicolas. Magkasama itong mga team dito, Team Salteng. Katat pala natin si Pastor Doming Salteng and Sir Danny Salteng. Ito yung mga team owner na Team Salteng eh. Umangat na sa kanan si Danilo Tabucol. Tinutugis ni Boy Kilang, Mon Nicolas. Ito, mahabol pa rin si Mang Rudy at si Wancho. Mahabol pa rin itong si Hector Padilla. So ito na sa Apong Modesto Matos. Nakadiin na rin ha. Tignan natin kung makakatakas na tuluyan itong pito na to. Talagang pakalasan na to dahil malapit na tayo sa finish line. Ito na, tingnan natin. Ito si Wancho Bumagat. Nakatugis sa kanya itong si Hector Padilla. Tumututok pa rin itong si Sir Modesto Martos. Maanat na lang ito si Boy Kilang. Sinundang kagad ni Mon Nicolas. Danilo Tabucol. Umahabol pa rin si Mang Rudy. Ito na si Sir Modesto Marcos. Umahabol pa rin ang kanilang speed 53 kilometers per hour. Mon Nicolas sa tumilas. Hinabol pa rin ni Boy Kilang. Nakatutok pa rin sa likod itong si Danilo Tabucol. So malapit na tayo sa finish line. 1 kilometer to the finish line. So 7, 6 itong medyo kumakawala na sa ating grupo. Itutuloy na kaya nila o madidikitan pa sila ng grupo sa likuran. So dumikit pa rin itong grupo nila Hector Padilla. Sino na naman kaya ang babanat dito? Ayan, bumanat na si Wancho Bumagat to. Nakatutok sa kanya itong si Hector Padilla. So sigurado mainit na bakbakan to. So umabot pa rin, dumikit pa rin itong ating mga riders. So talagang nagpapakalasan na. Huwag na kayong kuurap dahil sigurado nagbabaga, nagliliyab
narimatihan ang mangyayari dito. So walang gustong mag-breakaway, walang gustong magbanta. Ayun na, last 900 meters to the finish line. Siyempre, shoutout muna natin ang local government unit na Umingan, Pangasinan. At sa ating race organizer na sa pangunguna ni Sir Gian at Bincula. Iyon na ingatan na sa gitna ni Sammy Atrata. Sinundang kagad ni Kabudol. Uy, tuluyan na kaya makakatakas o magkakaubusan. Ito ang crowd favorite dito si Juancho Bumaga, Hector Padilla, Monico. Ayan, umangat na sa kalawa ito si Juancho Bumaga. Sinusundan kagad ni Hector Padilla. Umangat na rin itong si Monicolas. Arturo Tales, sumahabol na rin. Ayun na si Monicolas, nakatutok sa kanya si Sir Rudy. Danilo Tabuco, lumahabol pa rin. Itong si Modesto Martos. Last 500 meters to the finish line. Mahabol pa rin itong si Agno, tsaka itong si Trata. So ayun na, huwag na kayong kukurap, huwag na kayong pipigit, huminga na kayo ng malandas, sigurado! Nagbabaga, nag-video, maka-akin o hindi na nangyayari dito. Sana naman ay safe na safe tayo makarimati ha. Ayun na, so last 300 meters to the finish line, last 300 meters to the finish line. Sino kaya ang unang babara dito? Sino ang makakawala sa grupo? Ito na, huwag na kayong kukurap. Ito na, sino kaya? Last 250 meters to the finish line. Sammy Trata dito sa kaliwa. Nagbabanta dito sa may kaliwa. Ito si Sammy Trata. Sa bandang kanan naman ito si Modesto Matos. Lito Kabudol. Last 200 meters to the finish line. Umangat na sa kaliwa ito si Hector Padilla. Nakasunod sa kanya si Boy Gilang. Si Boy Gilang kaya si Rudy. Si Juancho Bumaga sa bandang kanan. Monicolas. Hector Padilla. Mahabol pa rin. Ito si Monicolas. Si Modesto Matos. Mahabol pa rin. Sa bandang kanan naman si Mang Rudy. Nakita ko si Mang Rudy. Mahabol. Hector Padilla. Hector Padilla. Juancho Bumaga. Danilo Tabuco. Monicolas. Modesto Matos. Yun. Diyos ko po, kain daw. Naiipit tayo doon. Naku, anong hirap buhay ng siklista, palaging nasa kalsada. Alikabok dito at buhangin doon ang masasagat mo sa tweet-tweet.